May inihanda na akong mainit na tubig at ang una kong ilalagay ay ang landang kung tawagin sa Bisaya. Yung iba gumagamit ng glutinous rice pero wala ako nun kung ano lang yung available dito sa bahay, yun lang ang gagamitin ko ngayon. So maglagay lang tayo ng coconut milk at mamaya-maya dagdagan natin. So ayan guys, i-continue lang ang paghalo kasi hindi siya pwedeng iwan dahil baka masunog. So, mamaya, idagdag natin ang ibang sangkap nito. So, isunod natin ilagay ang banana or ang saging na saba. Yun ang gamit ko ngayon. Pwede din kayo maglagay ng jackfruit or gabi or kung ano mang maisipan yung ilagay sa luto ninyo. Pero para sa luto ko ngayon ay yung saging at saka yung kamote lang yung meron ako. Isunod lang ilagay ang sweet potato or ang kamote at paghalo-haluin lang. I will add more coconut milk. You can add more water or coconut milk if you want your binignit to be soapy, and you can add more sugar as needed. Nasa sa inyo yan kung gaano kadami yung ilalagay ninyo. Kung gusto nyo mas matamis or yung sakto lang.